guys! Welcome to Inday Cooking. Today we will cook pork adobo ribs. Ito po ang ating mga kailangan. 500 grams of pork ribs, water, salt, vinegar, soy sauce, brown sugar, pepper, yung pamintang buo, laurel, garlic, onion, and ginger. Tara, magluto na po tayo ng pork adobo ribs. Samahan niyo po ako. First, hugasan po muna natin yung ating mga ribs na karne. Bago po natin lutuin, hugasan po muna natin mabuti. Hugasan po natin mabuti ang ating karne bago po natin lutuin para po sigurado po tayong malinis yung ating kakainin. Yan. Ngayon po, ilalagay na po natin to sa ating pressure cooker. Yan. Ilagay lang po natin sa loob ang ating ribs. Yan. Then, sunod po, lagyan po natin ng toyo. Lagay na rin po natin yung ating pamintang buo, yung ating bawang, sibuyas, lagay na rin po natin yung laurel, ating ginger. Pagkatapos po, lagyan na rin po natin ng konting tubig. Yan. Konting asin para may lasa na po yung ating adobo. Then, lulutuin lang po natin siya sa pressure cooker po kahit 15 minutes or 20 minutes. Tapos saka po natin ilalagay ang suka sa huli pag luto na po siya, mga before maluto ng 10 minutes, at saka yung sugar. Yan, haluin lang po muna natin bago po natin siya takluban, at ilubog po natin ng mabuti yung karne para po siya ay manuot ang lasa at maghalo po yung mga lasa niya ilalim. Then, tatakluban po natin siya at sisindihan na po natin ang ating apoy. Lulutuin lang po natin siya sa 20 minutes or 15 minutes sa pressure cooker. Tapos, sindihan na po natin ang apoy. Yan. Hintayin lang po natin maluto. After 20 minutes po, lalagyan na po natin ng asukal yung ating adobo para po may konting sweet. Mag-blend yung alat at ang tamis. Mas masarap po kasi pag medyo matamis ng konti yung adobo nyo. Yan. Tapos lagyan na rin po natin ng suka. Lagyan po natin ng mga 2 kutsaritang suka. So, huwag nyo pong hahaluin, hayaan nyo lang pong magbulak, mag-boil. At saka po hayaan nyo lang pong maluto muna yung suka. After 5 minutes, pwede nyo na pong patayin yung apoy. After 5 minutes po ulit, na pagpapakulo natin, yan, luto na po ang ating adobo ribs. Pwede na po natin patayin ang ating apoy. Tara, tikman na po natin ang ating adobo ribs ala Inday. Hello guys, eto na po ang ating adobo ribs ala Inday. Oh, luto na siya.
Tingnan niyo po, sarap nito sa kanin. Tikman natin. Lambot. Tingnan niyo po, sarap po. Harap. Tama-tama lang po ang tamis at alat niya. Sarap po nito sa kanin. Kita niyo po yan? Sarap. Lambot yung karne. Bono. Kung nagustuhan niyo po ang video na ito, please don't forget to like, share, comment, and subscribe. Maraming salamat po. God bless.